Love the gram. Oh wait, shit. Good morning guys! Day 2 na ng enhanced community quarantine sa buong Luzon. Since walang trabaho, wala ring sahod. At marami ang relate dito. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aming home quarantine vlog. Enjoy! Hay nako, tulog na naman si Ryan. Ang aga-aga, walang ginawa kundi matulog, kumain, cellphone, tulog ulit. Hay nako. Tapos na magpaligo sa baby namin. Ang tangkad na no? Kakauwi lang ni Ryan galing Antipolo. Pinabili ko ng pagkain at pinawid ko na rin para hindi pa na ang labas. Iba pa rin talaga yung may stock ka sa bahay. Iwas sa public socialize. Muna kami sa taas habang kami ay naka-home quarantine. Ito pa, look sa bila. Para sa maaliwalas at mapreskong hangin. Ito kami sa taas ng terrace. Taas ng ating bahay. Wala kayo magawa. Nalaro lang tayo. Nalaro lang kami. Hindi pa ako naliligo. Tapos ko lang maligo. Skincare muna tayo. Ang ating morning skincare. Ongoing ko pa rin nire-review to. Si Skin Magical, Rejuvenating
siya, tapos lang siya ng alcohol. Kaninang umaga, pagkagising ko, nag-apply na ako nitong toner. Kasi naghilamos ako kaninang umaga. Ay, no, sana hindi ako maabutan ng siyam-siyam kaka-edit nitong pinifilm ko ngayon. Kasi ang hirap niya talagang i-edit. Lalo na kapag yung camera mo hindi na problema kasi ng camera ko. Itong gamit na camera ko ngayon, yung Casio. Kapag ini-import siya sa cellphone ko, naririnig yung audio niya. Pero kapag ini-import mo na siya sa editing app, which is yung KineMaster na ginagamit ko, na pinang-i-edit ko sa mga videos ko sa YouTube, nawawala yung audio niya. So, kailangan ko mag-record habang nagre-record ng camera, which is yung audio, yung sa audio, gamit ko yung cellphone ko. Kailangan ko ng gano'n na gamit ko para para may audio yung aking pag ito naman yung gamit ko, nire-record ko din yung audio niya. Bukod yung video na audio, bukod din yung nire-record ko yung audio niya. Nire-record ko sa cellphone. So, ayun. Sana hindi ako mahirapan mag-edit mamaya. Kasi grabe siya, madugo siya mag-edit. Itong ating sunblock. Ayan, pumunta muna si Ryan sa Baras para i-claim yung pinadala sa kanya ng amo niya na 5,000 pesos. Yun yung kalahati ng 13-month pay niya. So, thank God naman na na-release na yung kalahati ng 13-month nila. So, wala na kami pagpoproblemahin. Yun. For today's video, guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell to be notified. Yun lang. Bye ka na. Please subscribe. Please subscribe.